Hi, welcome to my channel, Junilyn Sarino po. Gagawa po tayo ng Choco Butternut in a Loaf pan. Ito po yung magiging ingredients natin. 3/4 cup of all-purpose flour, 1/2 cup of cocoa powder, 1/2 teaspoon of baking soda. Bali, salain lang po natin ito. Bago pa lang kayo sa channel na ito, please don't forget to like, share, and subscribe at hit the notification bell sa baba para maging updated na kayo sa susunod ko pang mga video. Bali, itatapon lang po natin itong buo-buo pa na mga flour. Haluin natin ito. Saka ilagay natin yung ating 1/2 cup of white sugar. Haluin lang din po natin. Tsaka isunod naman natin yung ating wheat ingredients. Mayroon tayong 1/4 cup of milk. Pwede evaporated milk, pwede rin yung fresh milk yung gamitin nyo. Mayroon tayong 1/4 cup of vegetable oil o cooking oil. Haluin lang din po natin ito, tsaka isunod natin sa paglagay yung ating 6 tablespoon of heavy cream. Kung wala kayong heavy cream na makikita, pwede na po yung all-purpose cream. Bali, haluin natin ito, tsaka maglagay tayo ng 1 teaspoon of vanilla essence. Haluin lang po natin ito. At lagyan po natin ng 1 medium size na egg. Haluin lang po natin para mag-will combine po talaga yung ating ingredients. Patuloy lang po natin itong halu-haluin para wala na tayong buo-buo na makikita na mga flour, para combine talaga siya. Kapag ready na po yung ating cake butter, maghanda na po tayo ng ating lalagyan. Lagyan po natin ito ng parchment paper. Tsaka ilalagay na natin ito sa ating loaf pan. I-tap lang po natin ito ng pang-apat o pang-3 beses para wala tayong mga bubbles na makikita sa ating magiging cake. Etong gamit ko is improvised oven lang po. Bali, i-preheat lang po natin itong ating mga kawali ng 10 minutes. Tsaka, pag ready na siya, okay ng 10 minutes, saka natin ilalagay yung ating cake butter. Lulutuin lang po natin ito ng 30 to 45 minutes o hanggang makapag-toothpick test tayo na wala na siyang malinis na yung toothpick. Yun po natin malalaman pag okay na. Ito yun sa akin. Titingnan natin kung okay na ba to. Ito toothpick test natin ito. Ito, malinis na to. Pwede na po natin itong ihain. Bali, ilalagay lang po natin ito sa cooling rack para palalamigin.
Eto medyo malamig na, pwede na natin etong ilipat sa ating mga plate. Oops. Yan na po yung ating cake. Bali, lalagyan lang po natin ito ng glaze para kakapit po yung ating toppings. Para sa glaze procedure po, ilalagay ko lang po sa susunod kong video. Ito, budburan po natin ito ng ating toppings. Bale sa procedure po sa paggawa ng toppings, isusunod ko rin sa video na ito. Bali punuin po natin ito ng toppings. Ito magka-cut na po tayo. Mga 6 na slice po ang nagawa natin sa isang loaf pan. Kung bago pa lang kayo sa channel ito, please don't forget to like, subscribe, at hit nyo na rin ang notification bell sa baba para maging updated naman kayo sa susunod ko pang mga videos. Ito, try natin yung isa. Subukan natin kung masarap po ba yung gawa natin. Pero sa amoy pa lang nito, masarap na. Ito na po yung Choco Butternut and a Loaf pan. Gawa na kayo. Try nyo sa bahay nyo. Tikman po natin. Masarap siya guys. Isa pa nga. Kain tayo. Moist na moist po yung ating cake, tsaka sakto lang sa lasa. Thank you for watching. Bye bye.